Programa kontra child labor inilunsad po sa Bawang, La Union. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Opisyal na inilunsad sa Bawang, La Union ang bagong programa na naglalayong labanan ang child labor at protektahan ng kabataan sa pamamagitan ng Strategic Help Desk for Information, Education, Livelihood and Other Developmental Intervention o SHIELD. Itinuring ang hakbang na ito bilang simbolo ng pagkakaisa ng mga tanggapan ng pamahalaan sa pagtugon sa suliranin ng child labor sa pamamagitan ng sustainableng programa. Layunin ng SHIELD program na magbigay ng komprehensibong suporta sa kabataan kabilang ang edukasyon, akses sa impormasyon, oportunidad sa kabuhayan at iba pang programang pangkaunlaran. Nilalayo nito na matiyak ng bawat bata sa Bawang ay magkaroon ng pantay na pagkakataon na lumaki at matuto sa isang ligtas, suportado at maunlad na kapaligiran. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.